Ma'am Bernie, good morning. Thank you so much po. Good morning, good morning. Sis Lena, good morning. Wala po dito, ateng. Nasa kubo yata. Nasa kubo po yata. Wala po dito. Ando po siguro nag-ayos ng mga manok niya. Salamat, Sis Lena.
Belly, good morning. Gandang umaga. Salamat sa patamsak ni Belly. Thank you so much. Morning, Jess. Jess, kumusta? Jess, matagal kang ano? Ba't di ka nagla-live na, Jess? Dumating na ba yung asawa mo, Jess? Kumusta na yung WH mo, Sis Lena? Malaki na ba? Si Kay Lena.
Ryan, sa like and share. Thank you so much. Travel Boy Blight, Travel Boy TV, maraming salamat. Good morning. Si Ami TV to, hello Ami TV to. Good morning. Yan baby pa yung bahay mo, Ami. Si Kelly, maraming salamat. Ganda ang jacket Ami TV. Ayan, may jacket ka na Ami TV. Baby pa yung bahay mo? Bago lang ba yung bahay mo? Bagong gawa, bagong ano lang ba? Brian, maraming salamat, Brian.
Walk in the garden. Good morning. Good morning, taong grasa. Magandang umaga. Kumusta ang umaga ni taong grasa? Kumusta ang gising? Okay ba? Brian, maraming salamat, Brian. Good morning, good morning. Brian, thank you so much. Utoy, good morning. Mala, Utoy. Ngayon ka lang Utoy nadalaw, Utoy. Busy ba lagi? Utoy. Busy ba lagi? Roberto Campos, hello, good morning. Yesterday, good morning. Yesterday, punta ko po yung bahay mo.
Kuya Tap, good morning. Maraming salamat, Kuya Tap. Yan, wala bang ano, Kuya Tap? Wala bang work? Brian, bisitahin ko yung binaba mong bahay. Ayan, anong pala to? Upcoming live mo pala. 10 a.m. Ayan, tamsakan ko, Brian, ha? Ayan, natamsakan ko na, Brian. Kuya Tap, puntahan ko yung bahay na binaba mo, Kuya Tap. Sis Lena, maraming salamat. Ano ba ito? Hindi nga pala ito yung pang ano ko. Kaya pala ayaw mapin. Saway. Sandali lang. Dito ko na lang ipin si Brian. Ako ayaw din ng isa. May sumpong. May sumpong na naman yung cellphone ko. Ayan, Sis Lena, tamsakan ko rin yung upcoming mo, Sis Lena. Ayan, Sis Lena, nakatamsak na ako sa upcoming mo.
Sisi Koy Maribik, good morning. Magandang umaga sa'yo dyan. Yan, naglo-loading na naman. Ito naman, nakakainis naman itong restart ko para mag-update. Yan, good morning Sisi Koy. Magandang umaga. Nag-loading na. Hihinaan na naman yung internet. Maraming salamat. Oh, may pagkain naman na dyan eh. Hindi ba ikaw nakamute? Hindi pala, kaya pala eh. Kaya pala maingay eh. Ayan, Sisi Koy, maraming salamat sa iyo dyan. Wala na naman akong sounds. Meron pala. Ayan, Dan Tamsak, Sir Brian. Ayan. Panay ang loading, bakit kaya? Wala na naman akong sound. Kala ko wala, meron pala. Nagluloko yung mga cellphone ko, Sisi Koy. Ayaw ko ba dito sa mga to? Yung isa, ayaw mag-loading. Yung isa, nawawala ng sounds. Yung naka-live ko, ayaw magtino. Ito, ayaw mag-ano. Yan, Bicolano Black. Ay, Bicolano Tracking. Ayan. Good morning.
Ayan, buti naman nagkaroon na. Agoy, pastilan 'tong mga cellphone na 'to. Palagay ko nga si Sikoy mahina yung net. Kanina pa nagluloko. 제 귀 상태가 많이 심각한가요? Ayan, buti naman nagkaroon na yung isa. Ay, nako. Bicolano Vlog Tracking, good morning. Yadi Manda, good morning. Kagabi si Sikoy nag-take to ako Si Son X na lang nakabalik. Ikaw nakatulog ka na ata. Slena, maraming salamat. Bicolano Vlog, baba ka ng bahay mo. Di nanood ako sa videos si Sikoy. Okay. Kala ko nakatulog ka na. Bicolano, good morning from Yadi Manda. Yung gatsa huwag mo apakan. Baka may ano yung tsinelas mo. Ayan si Beng de la Cruz. Beng, good morning. Bigyan kitang jacket, Beng. Wait lang. Ayan, may jacket ka na, Beng. Si Dia da Josie. Ayan, ano ba yan? Dia ba? Ano ba yan? Dia Dia. Bahala na nga. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, nandiyan ka pa? Bicolano Vlog. Ayan, nandiyan pa. Dito ako sa bahay mo. 26, good morning. Wow, ang ganda naman nito. Bicolano Vlog, saan ba to? Grabe 6.5 ang ano niya ang views niya, ganda. Ang ganda kasi ng short video lang pala, napakaganda. Oy, Bicolano Tracking, saan ba to? Napakaganda naman.
Ayan guys, pa-support naman kay Yadi Manda. Yeah. Sa Bunga Falls, ano ba yun? Carlan, Lanuga po. Host. Saan yun? Saan yun? Anong lugar yun? Ngayon ko lang ata narinig yun. Lugar na yun. Si Sikoy, ni ayaw na dumikit ha. Si Sikoy, ni ayaw ngang dumikit Sino ba? Si Yadi Manda ba? Si Sikoy? Panayang ikot ng panayang ikot ng ikitan mo siya, mga comment lang pero alang notify na sub. Ganun ba? Pero nagdidikit yan si Sikoy kasi sa akin, dinikitan niya ako doon kay Sislen, ay doon sa kabila, ay kay Ellen PH pala. Kaya siya napunta sa live ko. Ayan, pa-support ng bahay na binaba ni Bicolano Tracking. Ang ganda ng falls na pinuntahan niya. Shorts video lang pala. Laki ng niya, 6.5 views niya. Sabagay sa short video naman, madaling kumuha ng views sa short video Pagka may time na maganda ang saglit lang, pag ka-upload mo, 1K agad pag maganda yung pasok ng Yadimanda, I will connect to my channel, Maribik Family TV. Yan, panay Lodi, panay ikot-ikot ng aking isang cellphone. Kanina walang sounds. Naku, na-stress na ako dito sa mga cellphone ko. Buti na lang yung naka-live ko, hindi siya nag-ikot-ikot. 7 million people in the house. Maraming salamat.
Nag-live ka kahapon si Kuya, no? Kahapon tanghali. Nandun ako eh. Mga 11 siguro yun na si Kuya Maribik. Good morning. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, work mode. Sisikoy, out muna ako. Punta ako ng palengke. Wi-Fi gamit ko kasi dito paglabas ko yung naka-linya ang gamit ko. Si Amo. Kaso unti lang ang kaya di ako makagamit. Okay lang Sisikoy. Sige lang, ingat ikaw ha. Sisikoy Bik, ingat. Yan, thank you so much sa 4 million people in the house. Maraming salamat sa nandyan pa. Yadimanda, thank you so much, Yadimanda.
Good morning, 4 million people in the house. Thank you so much. Yan, Bicolano Vlog Tracking, maraming salamat sa iyo diyan. Thank you so much. Kain tayo, Bicolano Vlog. Coffee. Coffee kayo diyan, coffee. Coffee kayo diyan, coffee. Sino ba diyan di pa nagkakape? Tara na magkape tayo. Sino ba diyan di pa nagkakape? Tara na magkape tayo. Sino ba diyan di pa nagkakape? Tara na magkape tayo. Sino ba diyan di pa nagkakape? Tara na magkape tayo.
Morning. Kain ka na? Anong kinain mo? Anong kinain mo? Yung ano pa. Yung ulit skinless. Kunin mo na yung cellphone mo doon. Diyan ka na lang kasi naka-charge.